Kaya, dinig ba yung boss ko mga anak? Continuation tayo. Dinig po. Okay, so ito yan. Yung formula natin na x to the n, di ba? So, negative 1 times 216. Negative 1 times 216 is negative 216. And then, this will be r raised to negative 1 minus 1 is negative 2. Tama? Eh, yung exponent natin is negative exponent. So, pwede kong dalhin sa baba. So, ito siya ngayon. So, ganyan hahanap yung derivative sa numerator natin. Klaro ba? Yes po. And then, yung derivative ng 4 pi r, yung 2 pi r square is actually 4 pi r. So, 2 times 2 is 4 and then minus lang tayo ng 1 sa 2, 4 pi r. So, that is then now our derivative. So, for the continuation, lagi nating sineset yung nasa left-hand side be equal to 0 lagi yan. So, equate natin sa 0 yung left-hand side. So, ito yung ibig ko sabihin doon. So, dA over dr be equal to 0. Yan. So, kapag yung dA over dr is 0 na, masasolve na natin ang value ng r. Okay, for the continuation, i-transpose ko lang ang negative 216 over r squared sa left-hand side. And then, solving for r is equals to 2.58 inches. Guess ba niyo? Ako ba natin? Hello? Oo naman po. Okay, so proceed tayo. Parang mahina boses ninyo. Okay, no? Okay, parang mahina. Mahina ba yung volume ng akin? Hello? Ito siya, no? Sa continuation, since ang R is 2.58, ibabalik natin ngayon sa equation 3 na nakuha natin kanina nung nag-formulate tayo ng area doon sa total surface area. Since nalaman na natin ang value ng R, babalikan natin yung equation 3 at i-substitute ngayon ang R na naanap natin. So, ibig sabihin, yung cylinder natin, meron siyang radius na 2.58 inches. And then, substitution process, yung R, papalitan natin ng 2.58, we can actually calculate then for the area. So, ang sagot is 125.544 square inches. Ito siya, no? Now, huwag kayo magpapadala sa ganitong mga ways ng solving, no? Porque ba hindi mo mahanap na eksakto sa mga choice, hindi ka napipili? I think you have to choose the nearest one. Kung papipiliin ko kayo, ano yung sagot? Hello? May inaboses naman mga anak? A po. Yan, A. So, ito yung sagot natin. So, it doesn't mean na hindi eksaktong 0.544 yan. Mali na yung sa choice. Minsan talagang sinasadya na pinaparound off na lang yung final answer ng mga examiner. So, 125.50 square inches ang sagot sa problem number 4. So, ganyan yung way ng pagsasolve sa problem number 4. Okay, let us have another board exam problem. Medyo naglalag yata yung laptop ko. Yan. So, this is our problem number 5. Pakibasa mo nga, Francis. Hello? Hello, mga anak? Francis? Sir, wala pong option dun sa naka-circle. Okay. O nga, naka-circle na kaagad. Ibale, yan. Actually, yan yung sagot eh. Pero pakibasa na lang. Nabilugan ko kaagad. Pakibasa nga. Out loud po bang babasahin?
Yes, anak, pakibasa mo yung question lang. Okay. What is the allowable error in measuring the edge of the cube that is extended to hold 8 cubic meters if the computed volume is not to exceed 0.03 cubic meter? Yes. So ano daw yung allowable error in measuring the edge of the cube that is actually intended to hold 8 cubic meters na capacity ng cube? Kung ang computed volume daw, hindi siya kailangang mag-exceed ng 0.03 cubic meter. So ito yung mga tipo ng problem na pang board exam talaga, no? Pero nagkataon dito na bilugan ko kagad, letter C ang sagot. Okay, so bakit C? Ito yung analysis at saka yung solution. Kapag naka-encounter kayo ng problem na ganyan, ang una nyong gagawin, since cube ang involved na geometry dito, na solid, cube, ang cube, volume is S cube or X cube, kung X ang gagamitin nating variable. Now, B is equals to X cube. As we can see in the problem, that the volume of the cube is already given and that is 8 cubic meters. So B is equals to 8 cubic meters, no? So ito yung equation 1 natin. Differentiate both sides with respect to individual variables. Okay? So B, kapag yan ay ating dinifferentiate, dB over dx. Okay? Or pwedeng sabihin natin dB. Yung ginagawa natin sa implicit. Okay, mga anak, no? dB. Kapag dinifferentiate ko ang x cube, 3x squared dx. Tama ba ako? Yes po. Yan. So, ganyan ang pagdi-differentiate natin. Kapag may nakita kayong ng mga error, automatic yung left and the right hand side, yung way na tinuro ko yung method B sa implicit differentiation, ganun ang process na gawin ninyo. So, derivative of B, okay, dB is equals to 3x squared dx. Yan yung way na mag-differentiate tayo. And this is going to be our equation 2. So what do we do? What do we do next? Substitute B is equals to 8 in equation 1. So yung B daw, papalitan ko ng 8 dahil nga ang volume naman talaga ng cube is 8 cubic meters. And 8 is equal then to x cube. So let's proceed. Then we have to calculate for the value of x. X is equals to 2. Nakuha natin? Kasi nga kung ang x cube is equals to 8, definitely ang value ng x is 2 because 2 times 2 times 2 is 8. So meron na tayong value ng x. Ano na lang hinahanap natin? Okay. Actually, yung 0.03 cubic meter dito mga anak, is yan yung dB. Okay? Kasi nga volume eh. Nakuha ba natin? dB is 0.03 at yung x natin is equal to 2. Now, if we will go back to equation 2, ang dB is 0.03, ang x equals to 2, makakompute natin yung dx. Yung dx yun ang inaanap natin. Okay, whatever we have with the dx here, that is our final answer. Yun yung inaanap nating allowable error sa measurement. Ang x kasi is intended for measurement. Eh yung binigay is not to exceed 0.03 cubic meters. So ang unit niya is volume. So definitely yon ang dB natin. Ang dx ang inaanap since we are after with the measurement of the edge of the cube. That is intended to hold 8 cubic meters capacity. Naiintindihan ba natin yung problem? Yes po. Tandaan niyo yung discarding yan. Baka yan ang lumitaw sa inyong licensure examination. And this is actually problem number 5. So let us proceed to another board exam problem. Ito yun. Board exam problem number 6. Pakibasa mo nga Marlon. Yan, medyo very exciting yan anak. May analysis yan. A box is to be constructed from a piece of zinc
20 square inches by cutting equal squares from each corner and turning up the zinc to form the side. What is the volume of the largest box that can be so constructed? Okay, square inch daw, no? Halimbawa, ito yung square natin. Ito. Ito yung 1 square inch. Kung magdadagdag ako dyan, magiging 2 square inch. Dadagdagan ko pa yan, magiging 3 square inch. 4 square inch. 5 square inch. 6 square inch. Then 7 square inch. 8 square inch. O, i-align ko na 9 square inch, 10 square inch. Ganyan yung ibig sabihin niya, anak, no? Yan yung kada kwadrado. Square inch tawag dyan. Okay, so proceed tayo. So 20 square inch yung given, yan daw yung area nung box. Okay? Yan daw yung area that is to be constructed by using a zinc as a material. Now, given that material, for example, this is our material. O yan, ayan yung material natin. By cutting equal squares from each corner. From each corner, magkakat tayo ng equal square. Ito yung square na kinat ko dito. Kung ano man yung kinat ko dyan, yung din ang ikakat ko sa bawat corner ng ating material. Nasusundan ba ninyo? Klaro ba? Klaro? Now, from Yes, this po. material is lilikat tayo ng box. O, ito ipaliwanag ko dyan. So, para mas klaro na lang. No, ito. So, solution, yung material natin. Okay, ganyan nag-origin yung box natin eh. Ganyan yung istorya niya. Kailangan maintindihan nyo lang talaga. No? So, sa bawat corner, makakat tayo ng symmetrical squares. Bali, 4 yung corner, so 4 na square. So, isa dito, isa sa baba, isa sa taas, isa uli sa baba. So, ito yung mga dimensions. Hindi natin alam pare-pareho kung yung amount o yung size ng bawat square na meron tayo ay yung mga sides ng mga square na ikakat natin. So, let us just assume na ang bawat square na ikakat natin sa largest square na yan, sa malaking square na yan, is x by x. Okay? So, yan. Ako ba natin yung analysis, no? Ngayon, sabi sa problem, 20 square inch. Okay, so 20 square inch yan. So, bakit kaya naging 20 square inch? Ibig sabihin ng 20 square inch, 20 square yan. Nakamukha ng x by x. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. I think may dalawa pa dito. 1, 2, 3. Ito. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. Hindi, 4 lang. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 4 ba o ilan? Basta 20. 20 square yan. Sigurado yun. 20 minus 2x. Ito yung magiging ano natin dito. Dimension. 20. Kasi yung 20 yung area natin. Okay, nakakasunod ba kayo? Hello? Nakakasunod ba naman po? Okay. A box is to be constructed from a piece of zinc. 20. Okay. I think gandaan ko lang yung problem, anak, no? Kung i-revise ko yung problem, actually binigay yan eh, pero hindi naman lahat ang nakasulat dun is tama lahat, no? Kung gagandahin ko yung problem, ganito ko dapat siya i-type para maiwasan ng pagkalito sa learner. Kaya na pang board exam pa yan. A box is to be constructed from a piece of a zinc 20 by 20. Dapat ang nilagay dyan. Okay? Okay, nakuha ba natin? 20 by 20 daw ang size. Kasi 20 yan. Kung originally, if this is 20,
So we're pertaining to the length eh. 20 yan. And this is also 20. Correct lang natin yung pagtatanong sa pang-board exam na yan, ano? So kasi nagke-create ng confuseness sa mga learners. Hindi naman lahat ng nasusulat tama lahat, minsan nakakamali din dahil tao din ang gumawa niyan. So dapat ganito yung pagtatanong niya. Kasi 10 square inches, 20 square inches. So 20 square inches yan. So kung 20 yan at 20 ito, malamang iba na yung area niya kasi 20 eh. Medyo hindi ako satisfied sa pagtatanong niya. So pinalitan ko lang siya, no? So 20 by 20. So 20 minus 2x ito. Bakit 20 minus 2x? Dalawa yung x eh. So ilas natin yung dalawang x. Ang magiging size na lang yan. Ito, yung guguhitan ko. Ibig sabihin, dahil nawala na yan, magiging waste na yan. Ang length na lang yan is 20 minus 2x. Can you follow? So sa bawat side, ang matitira mga anak is 20 minus 2x. So 4 yan. Now actually, pag naalis na yung waste na yan, ipopold ko yan. Ito yung folding alignment. Ito yung mga broken lines natin. Diyan tayo magpo-fold. Itutupi natin yan. Itutupi din ito. Itutupi din yan. At itutupi din natin yan. Ito yung mga broken lines. And yung folding lines natin. Diyan tayo magpo-fold. Nakukuha ba natin? So kapag yan ay ating pinon, may mabubuo tayo. Open box siya. Klaro ba? Klaro? Yes po. Lumilitaw sa board yan. Iba nga lang siguro ang paraan ng pagkakabigay nila. Minsan binabaliktad lang yung situation. So yun yung mga dimensions. 20 minus 2x, 20 minus 2x, and then yung thickness, definitely yung x. Yun yung magiging height ng open box. So 20 minus 2x times 20 minus 2x times x will then be the volume of the largest box. Okay, that we can have. Yung mapuformulate natin. Kasi nga, ang formula ng volume ng parallelepiped, actually, this is a parallelepiped. Volume surface, no? A volume of solids. Parallelepiped ang tawag dyan. So, ang volume is length times width times the height. So, let's proceed to the next slide. So, volume is length times width times the height. And so happen na ibinigay ko na yung length, width, and the height kanina. 20 minus 2x yung length, 20 minus 2x yung width, and then yung thickness is x. Madali na lang dyan. So i-multiply natin yan, mag-multiplication of polynomial lang tayo. Una, i-multiply ko muna yung dalawang 20 minus 2x. So we can have it. 400 kasi 20 times 20 is 400, and then negative 80x plus 4x squared times x. I-multiply uli natin yung x sa bawat term. And we can have now this polynomial function. The value for the volume of our parallelepiped or the open box. Can you follow? Hello? Yes po, Okay, so proceed natin, no? So, dahil na-formulate na natin yung volume, formula natin, we can now differentiate the volume in terms of x or with respect to x. This will become dv over dx. And then ang derivative ng 400x is 400. Ang derivative ng negative 80x squared is 160x. Ang derivative ng 4x cubed is 12x squared. So magde-derivative lang tayo. So this is our equation 1. So we have to differentiate it. And that's it. So wag kakalimutan, lahat ng nahanapan natin ng derivative, lagi natin in-equate ng 0 yan. Kasi nga yung nasa left-hand side, sineset natin sa 0. dv over dx will then be equated by 0 or be set up by 0. So ito yung ating equation yan. Okay, dalawang bagay lang. Maaari kang mag-quadratic formula or factoring method. I think this case, kaya pa naman sa factoring eh.
Ginagamit lang yung quadratic kapag nahihirapan ka sa factoring. Kung ipapactor ko yung trinomial na nasa right hand side, ito yan. 4x minus 40 times 3x minus 10 is also 400 minus 160x plus 12x squared. Kapag pinactor natin ang ating trinomial na to, ito yung arrival niyan. Can you follow? Yes po. Now, kung ayaw ng factoring, meron namang formula na isa para maanap ang x. Dalawa din naman ang x na maanap. And this is the formula for quadratic formula. X equals to negative b plus or minus square root of b square minus 4ac. b square minus 4ac. Yan. 4ac to, no? 4ac. Ayusin ko nga pagkakasulat. Naninigas ko kamay ko kapag nasusulat ng gamit ang mouse. Hirap. Di pa ako sanay doon sa ballpen na binigay sa akin. So, A, C. Square root yan, no? All over 2A. Layo ko lang na konti. Yan. So, quadratic formula yan. 4AC ito, no? All over 2A. So, ano yung makukuha natin dito, mga values ng x, yun din ang makukuha dito. Kung irap tayo sa factoring, minsan kasi may mga decimal sa factoring, mairap siyang i-trace. Pero by using the formula, madali lang. Now, paano gamitin yung formula? In this situation, ang A natin is 12. Ang B natin is negative 160 at ang C naman is 400. A, B, C. Yung naka-X yun ang A, yung naka-X lang yun ang B, yung walang X yun ang C. So substitution lang dito. Whatever X that we can have here, yun din ang mga X na makukuha natin using the quadratic formula. Now, kung i-equate ko ang bawat factors ngayon, dahil factoring tayo, no? Sa factoring method, ganito lang. Yung dalawang factors na meron tayo nung na-factor natin ang 400 minus 160x plus 12x squared, ang 4x minus 40 equate natin sa 0. Ang 3x minus 10 equate din natin sa 0. So, ito siya. So, equate ko pa lang sa 0. Equate ko ang 4x minus 40 sa 0, makakakuha ko ng x na equals to 10. Kapag in-equate ko naman ang 3x minus 10 is equal to 0, makakakuha ko ng value ng 3.33 inches. Now, look at this. 10 inches daw. Tignan nyo, no? Balikan ko yung problem. Ganito ng problem na yan, Okay. Hindi ba ito yung ikakat natin? Yan, mga x yan, di ba? Saka lang. X. X. So, ito yung x natin. Ito yung x. X din doon. X din dito. Hindi ba yung total niyan is 20? Tama ba ako? 20. Tama? Ngayon, kung ikakat ko yan, ang ikakat ko, yung x natin is 10. 10 dito. Ang tanong, may matitira ba sa bond paper kung bond paper yan? Kung pipiliin ko yung 10, ano sa palagay ninyo? May mapuform pa ba akong box o wala? Wala na po. Wala na kasi 20 pinagatian lang ayun Ito yung 10, 10, 10. Ito 10, 10 din yan. Walang box, waste lahat. Walang mabubungong box. So sa makatuwid, hindi ka paniwala na ito ang value ng x. So kapag hindi siya realistic, ang tawag diyan absurd. Hindi yan ang sagot. Piliin mo yung kapani-paniwala. 3.33. Nakuha ba natin? Yes po. So yan. So ito ngayon, substitute natin yung value ng x sa volume formula natin sa equation 1. Makakalculate na natin ang value ng volume. At yan ay yung 592.59 cubic meters and that is letter B. Yan, hindi mo makukuha sa ula-ula yan. Sa common sense lang yan. During the board, makukompute ka talaga. It will take few times para makalculate mo yung tamang sagot. Nakuha ba natin? Pero kailangan magaling din kayong gumamit ng calculator techniques.
tinuturo talaga yon sa mga schools, sa mga reviewer centers. Kailangan kabisaduhin ninyo ang paggamit ng CalPU. And this is actually board exam problem number 6. Marami na naka-encounter ng mga problems. Minsan, pinapalitan lang yung given. Yung problem, same lang. Kaya kailangan, habang maaga, habang wala pa yung licensure examination, ngayon pa lang, nag-i-invest na kayo ng maraming experience sa pagsasagot ng mga problem. Para magre-recall na lang kayo at familiarization na lang ang makakatulong sa inyo during the licensure examination. Familiarization lang ang board exam, mga anak. Kapag masipag kang mag-solve, marami kang experience. Pag marami kang experience, marami kang ibubuga. Hindi naman puro talino lang yan. Minsan sa diskarte din at sa sipag lang yan. Okay, problem number 7. A triangle has variable sides x, y, and z, subject to the constraints such that the perimeter is fixed to 18 cm. What is the maximum possible area for the triangle? And ito yung mga choices. Yan. Okay. Kung papipiliin ko kayo, one guess lang, ano yung sagot dito? Sir, I think it's 18.71 being the nearest. 18.71. Okay, tingnan natin. Yeah. No? Kapag ganito na-encounter yung problem ng anak, kapag triangle siya, no? Such that the perimeter is fixed to 18. Kasi iba-iba yung formation sa 18, tingnan nyo, no? Ang perimeter, kapag pinagad mo, di ba kung triangle yan, maaaring ang mga numbers mo are 6, let's say 6, 7, and 5. Di ba kapag ginad mo yan, 18? Tama ba ako? 5, 6, and 7. Maaari din kapag ang triangle na napili mo, ito, 4 ito, 4 ito, 10 din yan. O di 4 plus 10 plus 4 is 18. Ayun, ito pa siya. Kaya lang, it will take time for you to prove. Bawa to 5, 5, 8 yan. Ito naman is, kunwari, pare-parehong 6. Di pa puro mga 18 yung mga yan. Kinipalo? Puro mga 18 ang sum. Kasi ang pinag-uusapan dito, perimeter. Now, kung mag-i-Ron's formula ka sa apat na mga yan, lahat ng mga yan, calculate natin. Alin kaya sa mga yan ang may pinakamataas na area? Kapag nag-calculate tayo gamit ang Eros formula. Alin sa apat na triangle na naiguhit po ang may pinakamataas na possible area ng triangle? If I will let you to choose among the 4 figures that I've drawn, alin kaya dyan? C po. Ano? C. Hindi, dito sa mga drawings, sa nakikita ninyo, kung pipili kayo, ito bang 675, 4410, 558, 666? Ano pipiliin ninyo? 666 po. Okay. So yung ito, pantay-pantay, no? Kung titingnan natin yan, equilateral yan. Kapag equilateral, pantay-pantay yung mga sides, yung sukat. At kapag pantay-pantay ang mga side, ibig sabihin, ang mga angles din yan, pantay-pantay. Ang tawag dito, hindi lang equilateral, kundi equiangular din. Ang equiangular triangle at equilateral triangle, parehas lamang. Kapag sinabi mo lang na equiangular, pare-parehong 60 degrees. Kapag equilateral, pare-pareho yung mga units ng bawat side. Kapag ganyan yung tipo ng problem, ang may pinaka-maximum possible area ay ang equilateral triangle. Kaya lang, paano natin ika-calculate yun, yung equilateral triangle na sinasabi dito sa problem, no? Okay, pakita ko siya. Actually, involved dito ang area formulas. Ano ba yung mga area formulas sa oblique triangle? Kailangan yun, ibalikan ninyo sa inyong trigonometry. Pero dito, ipapakita ko na kung paano siya na-calculate. So, solution. Note, for maximum area, the triangle must be an equilateral triangle.
And if it is an equilateral triangle, ibig sabihin, x is equal to y is equal to z. Yung mga dimensions equal lang. Kasi yun ang paraan para makakuha tayo ng equilateral triangle. Now, dahil equal lang x, y, and z, pwede ko sabihin na lahat ng mga sides are pare-parehong 60 degrees and yung mga sides pare-parehong x, yung mga angle pare-parehong 60. Bakit x? Kasi nga, ang x equal lang sa y, equal lang sa z. So I have only assumed that x equals to y is equals to z since this is an equilateral triangle. So ngayon, ang formula ng equilateral triangle ay ito lang. Dapat na-recall niyo ang perimeter, ang formula 3x equals to 18. Bakit 3x equals to 18? X plus x is 3x and their total is 18. That is why 3x equals to 18. And then we can actually calculate for x, and that is 6 centimeters each. So 6, 6, and 6. Pag nahanap na yung x, papasok ngayon ang formula ng area ng equilateral triangle. At ito yun mga anak. 1/2 x squared sine theta lang yan. So direct substitution, we can have it as 15.59 square centimeters. And that is actually our final answer. Hindi ko siya nabilugan. Yan, 15.59. Naintindihan ba natin yung mga problems na dineliver ko sa inyo tonight? Hello? Naiintindihan naman po. So wala kayong gustong itanong? Actually, hindi siya ngayon, mas mag-enjoy kayo sa subject na integral calculus na yung pinapasukan na ninyo ngayon. Kasi sa totoo lang, dahil tapos na yung subject na yan, mas magandang mag-perform sa present na subject ninyo ngayon sa integral calculus kasi nakafocus kayo sa subject, mas matuturuan ko kayo ng maigi sa subject ninyo. So next week, simulan na natin yung pagtuturo ko sa inyo ng integral calculus na hopefully mai-enjoy ninyo yung pagtuturo ko sa inyo by that time ng integral calculus.